Ating beloved preacher, beloved brother Pereira. Tayo po yung manalangin mga minamahal. Upo dakilat mapagpalang ang namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa umagang ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa kalayaan na ikaw ay sama-sama pa naming mapupurihan, pasalamatan, hallelujah, sa lahat ng mga ginawa mo sa aming buhay. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa paglangis mo sa bawat yugto na iyong pananambahan. Magmula po sa pag-iimsi, sa pag-awitan ng mga joyful at solemn songs, sa mga pagpapahayag ng mga buhay at pinagpalang patotoo ng mga anak, mahal na Panginoon. At maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa iyong mga anak, hallelujah, sa pagtatapat, hallelujah, sa pagbibigay na ikapot handog na ito po'y susi ng pagpapala. At maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na hindi mo po ipinagkait na ipadama yung matamis at banal na presensya sa mga awitin ng iyong mga beloved choirs, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, kami po humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan po mahal na Panginoon Jesus, na yung banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. Sa ganang akin, mahal na Panginoon Jesus, wala akong magagawa. Ako'y basahan lamang, alikabok lamang sa iyong banal na harapan. Ngunit minarapat mong tumayo dito sa iyong banal na pulpito upang magdala ng ebanghelyo ng kaligtasan, mahal na Panginoon. Ako'y umaasa lamang, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa iyong tulong at habag, mahal na Panginoon Jesus. Naway buksan mo po, hallelujah, ang aming mga puso't isipan, hallelujah. At alisin mo po ang lahat ng mga uri, hallelujah, ng mga hadlang. At sa bungat panalangin ng aming mahal Romel Estrada Almeida, amin pong sama-sama si White, tinataboy pinapanlayas ang lahat ng mga hadlang gawa ng kaaway, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, glory to God. Sa kapahintulutan po na ating beloved ordained preacher, bubuhinir ang pinakabataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, at dobleng pagrespeto at paggalang sa ating beloved parents in the Lord, at atin din pong inaalala ang kanilang mga ginito ang aral at turo na iniwan ng ating beloved Honorable Pastor Romel Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Comod Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, at sa atin po mga beloved elders na kasama ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa Outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Bubuinier at sa kanilang mahal na anak, Device Nier, at sa atin po mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, saan makaindako ngayon naroon mga minamahal, praise the Lord. At sa atin po mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At higit sa lahat, sa inyo po mga minamahal ko po mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Glory to God. At hindi na po tayo magtagal mga minamahal dahil alas 5:07 na po mga minamahal. Kaya medyo unat-unat na po tayo mga minamahal para makapakinig tayo ng maiksing salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kindly po, pakibasa po sa pambungad na teksto mga minamahal dito po sa Roma. Ang kabanata po ay 1, talata po ay 17. Praise the Lord. Dito ng Roma, Kapitulo 1, talata 17. Sapagkat dito ang katwiran ng Diyos ay nahahayag mula sa pananampalataya hanggang sa pananampalataya, gaya ng nasusulat, ngunit ang ganap ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved Bible reader. Pamagatan po natin mga minamahal, ang tema natin sa umagang ito, panghawakan at pagtibayin ang pananampalataya. Dahil alam niyo po mga minamahal, ang taong walang pananampalataya, hindi kailanman
lulugod ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kung wala kang tiwala sa Diyos, wala tayong pananampalataya niyan, mga minamahal. Kailangan ang pananampalataya ay napakahalaga, mga minamahal. Dahil tayo tinawag sa ministeryong ito sa kanya-kanyang mga kaparaanan, mga minamahal. Dahil nandito tayo ngayon, tumagal tayo ng ganitong taon, 30 years, mahigit na taon, 20 taon, at 10 taon pataas, mga minamahal. Nandito tayo dahil pinanghahawakan natin ang pananampalataya na nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kung wala tayong himala na natatamo dito, mga minamahal, hindi tayo magtiis, mga minamahal, na magpuyat kung walang pagpapala na ating natamo, walang himala na ating sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Maraming mga tao ang nagtatanong, sobra na yung paglilingkod dyan sa mga membro ng taga-Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ano kaya? Mayroon kayang pagpapala sila dyan? Mayroon kayang, kabutihan ang kanilang natamo dyan? Mayroon na silang Miyerkules, mayroon na silang Biyernes, mayroon pang Linggo, mayroon pang Bible study. Grabe! Paano pa sila mabuhay? Ngunit, ginawa namin ito, mga minamahal, para po tihan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus upang aming maibahagi ang mga pagpapala na aming natamo na libre. Kailangan po ito ay aming ibahagi na libre. Palakpakan po natin na pinakamahal na Panginoon Hesus. Napakaraming pagpapala, mga minamahal. Before kami masip sa ministeryong ito, nariyan yung grabing mga bisyo namin, mga minamahal. Halos itaboy na kami sa aming pamilya dahil sa kawalang hiya namin. Ngunit, nung nasiran kami, tinanggap namin si Kristo bilang Diyos at Hari na aming buhay. Hallelujah! Ito sa kahabagan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, kami ay binago. Hallelujah! Before nasib dito, mga minamahal, yung iba sa aming mga kapatiran, grabe ang karamdaman, may taning na ang buhay. Ngunit, nung tinanggap si Kristo bilang Diyos at Hari na aming buhay, sa kahabagan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, ang taning sa doktor, 1 linggo na lang, 2 taon na lang dahil sa karamdaman. Ngunit, nung pinaglingkuran namin si Kristo, hallelujah, talagang tinuon namin, hallelujah, naniwala kami na mayroong pagpapala, mayroong himala, hallelujah, kailangan lang taya. Nung ginawa namin ito, sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, in-extend ang buhay namin ng ating mga ng 1 linggo. Ngayon, halos 29 years na, yung iba ilang taon na in-extend ang buhay sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya, sapat na yon, mga minamahal. Grabe ang pagpapala. Dati-rati, halos 1 kahig, 1 tuka kami, mga minamahal. Ang aming mga tirahan, mga kubo-kubo, pag umulan, sinasahuran din yung loob ng aming kubo ng mga planggana at mga timba. Ngunit, sa bilin ng mahal na Pastor Will Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, kailangan magtapat ang bawat Kristiyano upang pagpalain. Ngunit, nung sinunod namin ito, mga minamahal, kami ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Inayos, hallelujah, ang aming mga tahanan, hindi na namin hiniling. Ngunit ito ay kusang dumating. Ganon kabuti ang Diyos sa ministeryong ito. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Magpasalamat tayo, mga minamahal, na mayroon tayong mga parents in the Lord na walang sawa na
nagpaalala sa atin, nagturo sa atin mga minamahal. Lahat ng kanilang mga iniwan, ito po ay treasure para sa atin mga minamahal. Nagsimula sa ilang piraso, ngunit hallelujah, hindi iniisip ang pagpapagal ng ating beloved parents in the Lord. Nag-ayuno, hallelujah, kahit na tinutuya siya ng mga tao, mga minamahal, hindi niya ito tinitingnan. Hindi niya iniisip yung kanyang natapos. Basta sinunod niya ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang bunga, ito, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibayong dagat nakakarating, hallelujah, ang pagsasakripisyo ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Kaya grabe po mga minamahal ang pagpapala na aming tinatamasa. Hindi kami magtatagal, hallelujah, sa ministeryong ito kung walang pagpapala kaming natamo. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kailangan lamang mga minamahal, sabi nga nating beloved ordained preacher, ating beloved mga preacher dito mga minamahal, kailangan ang pananampalataya, kailangan samahan natin ito ng gawa. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus, dahil mahirap yung salita lang tayo ng salita mga minamahal, hanggang salita lang. Ngunit hindi mo naman ginagawa, hindi nalulugod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kailangan ang pananampalataya na lakipan natin ng gawa. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Kindly po, pakibasa po sa aklat po ng Mateo, kabanata po ay 17, ang talata po ay 20. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ganit pong sinasabi. At sinabi niya sa kanila, dahil sa kakauntian ng inyong pananampalataya, sapagkat katotohanan sinasabi ko sa inyo, kung magkaroon kayo ng pananampalataya na kasinlaki ng butil ng binhi ng mustasa, ay masasabi ninyo sa bundok na ito, lumipat ka mula rito hanggang doon, at ito'y lilipat, at sa inyo'y hindi may pangyayari. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Bible reader. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kung ikaw ay may pananampalataya, anuman ang pagsubok na darating sa buhay mo, kung mayroon kang problema, mayroon kang karamdaman, mga minamahal, huwag kang magmukmok sa tahanan. Kailangan mas lalo kang magpakainit sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ano mang problemang mayroon ka, kung may problema kang ganong kalaki sa barko mga minamahal, nariyan ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nariyan yung solusyon na kasing lawak ng dagat. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hindi solusyon, hallelujah. Napakasakit pong isipin yung ating mga kababayan dahil sila po ay stress na, hallelujah. Grabe ang problema. Wala nang ibang ginawa kundi magpakamatay. Hindi yan solusyon mga minamahal. Kaya tayong mga membro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang turo at aral ng ating beloved parents in the Lord, kapag may problema ka, huwag kang magmukmok sa iyong tahanan, bagkus manalangin ka, magpuri ka, sikaping dumalo 3 times a week sa banal na gawain, mag-ayuno upang ang mga problema na yan, mga karamdaman na yan, ay tugunin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Susulbahin niya yan mga minamahal. Yan ang tamang solusyon mga minamahal. Ibigay ang tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Gusto niya na kahit mayroon kang problema, kailangan huwag kang tumigil, hallelujah, sa paglilingkod. Sikapin, walang ibang bilin ng ating beloved parents in the Lord. Sikaping dumalo 3 times a week sa banal na gawain. Huwag kang makinig dyan sa mga pang-uusig. Wala kayong natatamo dyan sa hallelujah, hallelujah. Hindi. Yung hallelujah, mga minamahal, kapag mayroon tayong, nandyan tayo sa bingat na kamatayan, nandyan sa aksidente tayo, sigaw mo lang yung hallelujah, praise the Lord. Iingatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Marami na tayong mga kapatid, hallelujah, na nasa alanganin na, hallelujah. Diyan sa dako ng bagyo, sa Cannon Road, oras na pag nag-landslide dyan mga minamahal, hindi ka na maka-atras dahil puno na yung
mga sasakyan sa harapan, puno rin yung sasakyan dito sa likuran. Alam niyo po, ang ating walang ginawa ang ating kapatid, sumigaw lang siya ng hallelujah. Praise the Lord. Iniingatan sila nating pinakamahal na Panginoon Hesus, may tipak man sa batong nahulog, hindi tumama doon sa sasakyan. Ganon kabuti ang Diyos nating pinaglilingkuran. Kailangan lang mayroon tayong pananampalataya, mga minamahal, at kailangan sa pananampalataya na yan, may kasamang gawa. Hallelujah. Hindi yung puro lang salita, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Kailangan magpakainit ang bawat isa, mga minamahal, upang hindi tayo makabig ng kaaway. Dahil yung mga trials na yan, mga minamahal, gawa ng diablo yan, mga minamahal. Kapag nandito tayo sa ating banal na gawain, walang paulit-ulit na bilin ang ating beloved assistant pastor, Lina Comon Almeida, sikapin ang bawat mananampalataya na sa bawat gawain ng mahal na Panginoon, hallelujah, na madama ang kanyang matamis at banal na presensya. Huwag hayaang umuwi na hindi tumulo ang luha. Dahil, mga minamahal, kapag oras na hindi mo na nadama ang matamis at banal na presensya na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, yan ay yung umpisa, mga minamahal, na nayayamot ka na, nawawalan ka na ng gana, at papasok na ngayon yan yung manyana habit na hindi mo na ako dadalo ngayong Miyerkules dahil mainit. Hindi mo na ako dadalo ng Biyernes, sa linggo na lang. Hanggang sa pagdating ng linggo, hindi ka na dadalo na lang pag mayroong mga espesyal na okasyon sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hindi po ganon, mga minamahal. Para tuloy-tuloy ang pagpapala, sundin ang kalooban nating pinakamahal na Panginoon Hesus, sikaping dumalo 3 times a week. Pagdating dito, itaas ang kamay, manalangin, magpuri, hindi yung hallelujah, lingon dito, lingon doon, mga minamahal. Bagkus tingala mo ang iyong ulo, bulay-bulayin mo ang kabutihan ng Diyos, hallelujah, na ginawa sa iyong buhay, kung paano ka pinagpala, hallelujah, upang hindi ka mayamot, hallelujah, sa maghapong pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag manghinawa, mga minamahal, na pumalakpak. Huwag manghinawa na sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Dahil tulad na lang nung nangyari nung Lunes, mga minamahal, tumama yung 7.8 na lindol doon sa Jinsan, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, yung aking mga loved ones doon sa Digos, Davao del Sur, na ito ay 60 kilometers lang, mga minamahal, doon sa pinangyayarihan. At nagpasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na sila din po ay iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Wala akong narinig na iba doon sa mga upload, hallelujah, sa mga video nung aktong nakakuha ng video sa pagyanig na yon. Lord, tama na. Lord, tulungan mo kami. Ganon ang tao, mga minamahal. Tulad din natin noon, kapag malakas pa, padisko-disko. Pero pag nasa bingat na ng kamatayan, saka pa Diyos ko. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Hindi na po biro ngayon yan, mga minamahal. Ang nangyayari, talagang unti-unti na po na pinapalabas, pinapakita sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, yung makalamidad na yan. Yang lindol, walang makaditik. Kung ang bagyo maditik, mga minamahal, sa Pag-asa, yang lindol na yan, hindi madiditik yan, mga minamahal. Kaya wala tayong ibang gagawin, hallelujah, upang ingatan tayo araw-araw sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang magpakainit, maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sikaping dumalo, hallelujah, sa gawain nating pinakamamahal na Panginoon Hesus upang tuloy-tuloy ang pagprotekta sa atin na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kindly po, pakibasa po sa Mateo Kapitulo 9, ang talata po ay 28 at 29. Praise the Lord. Mateo Kapitulo 9, talata 28 hanggang 29. At nang pumasok siya sa bahay,
ay nagsilapit sa kanya ang mga lalaking bulag at sinabi sa kanila ni Jesus, "Nagsisisampalataya baga kayo na magagawa ko ito?" Sinabi nila sa kanya, "Oo, Panginoon." Nang magkagayoy, kanyang hinipo ang mga mata nila na sinasabi, "Alinsunod sa inyong pananampalataya ay siyang mangyari sa inyo." Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Bible reader. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw ng Praise the Lord. Gising na po tayo mga minamahal. Malapit na po tayo magtapos. Merong mga lalaking bulag mga minamahal. Hiniling nila sa mahal na Panginoon Jesus na pagalingin sila sa kanilang pagkabulag. At sinabi sa kanila ng mahal na Panginoon, nagsisampalataya ba kayo na magagawa ko ito? Ang sagot nila mga minamahal, dahil gusto nilang gumaling, sinabi ng mga bulag, "Opo." So sabi ng mahal na Panginoon, nang magkagayoy, kanyang hinipo ang mga mata nila at kanyang sinabi, "Alinsunod sa inyong pananampalataya ay siyang mangyayari sa inyo." Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya importante mga minamahal na mayroon tayong pananampalataya, dahil kung wala tayong tiwala mga minamahal sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, useless mga minamahal. Huwag tayong magtiwala sa ating mga sarili na tayo ngayon ay malakas pa sa kalabaw. Hindi natin alam, mamaya, bukas, ang kahihinat na natin. Siya lang ang nakakaalam, bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, anumang karamdaman mo, suliranin, meron ka, patuloy lang magpakainit sa pagsunod sa kalooban ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus at patuloy na magpupuri, ganon din sikaping dumalo 3 times a week sa banal na gawain. Huwag tayong mabingi dyan sa paalalang 3 times a week mga minamahal, dahil yan ay importante mga minamahal. Yan ang kabilin-bilinan ng ating beloved parents in the Lord. Kaya huwag natin panghinawaan yan mga minamahal. Hallelujah. Kailangang ihakbang natin yung ating mga paa mga minamahal. Sikapin natin, oras na ngayon mga minamahal, na sundin natin ang utos ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa ating mga kapatid, kung anumang mga problemang mayroon tayo, mga karamdaman, kailangan before kayo pumunta dito mga minamahal, kailangan manalangin na kayo dyan mga minamahal, dahil pagdating dito, hindi kami ang magpapagaling sa inyo mga minamahal, ni kami mga minamahal. Grabe ang panalangin namin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na kami lang ay kanyang gamitin na extension sa kanyang makapangyarihang kamay. Hallelujah. Kailangan mga minamahal ang pananampalataya natin. Hallelujah. Sikapin natin mamili pa tayo kung saan ka pipila dito mga minamahal. Hindi po mga minamahal. Walang isa dito sa amin na nagpapagaling. Walang ibang nagpapagaling kundi ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Yan po ang gagawin natin. At ang mahal na Panginoon Jesus ang mayroon lamang kapangyarihan sa lahat. Mga minamahal, lagi nating tandaan yan. Hallelujah. Huwag tayong magtatawa, huwag nating gagawin biro kapag pupunta tayo dito sa harapan mga minamahal. Dahil itong harapan na ito ay banal, ito mga minamahal. Ito ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Di ba kapag nag-aawitan dito mga minamahal, saan ang gagaling yung una? Banal na presensya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dito po sa harapan mga minamahal. Kaya sa lahat ng mga tumatayo, huwag pong gawing biro. Itong riser na ito mga minamahal, huwag gawing biro. Hallelujah. Ang banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil hindi po siya nagbibiro sa atin. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Huwag tayong magtiwala sa ating mga sarili mga minamahal. Dahil terrible na po ang panahon ngayon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya po maghanda po ating mga beloved instrumentalist. Pakibasa po sa huling talata ang Marcos Kapitulo 4, talata po ay 31 at 32. Praise the Lord.
Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Marcos, Kapitulo 4, ang talata po ay 31 hanggang 32. Ganito po sasabi, ito'y tulad sa butil ng binhi ng mustasa na pagkahasik sa lupa, bagamat siyang lalong pinakamaliit sa lahat ng mga binhi na nga sa lupa. Ngayon may pagkatanim ay tumataas at lumalaki ng higit sa lahat ng mga gulay at nagsasanga ng malalabay. Ano pat ang mga ibon sa langit ay nagsisipagsilong sa kanyang lilim. Amen. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. God bless po sa ating beloved Bible reader sa pagkabasa po. Gusto ng mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, na tulad tayo sa isang butil ng buto ng mustasa, mga minamahal. Napakaliit na buto, mga minamahal. Pero kapag ito ay ating inaalagaan, ito ay tutubo, mga minamahal, uusbong. Lumalago, mga minamahal, yung napakaliit na butil. Kaya ganun din ang ating pananampalataya. Kailangan, mga minamahal, na may kasamang gawa, mga minamahal, upang lumago ang ating pananampalataya. Kailangan sundin natin ang mga turo at aral na iniwan ng ating beloved parents in the Lord. Sikaping dumalo 3 times a week sa ating banal na gawain upang hindi tayo maagaw ng kalaban, mga minamahal, at sa bawat banal na gawain, sikapin ang bawat pananampalataya na madama ang kanyang matamis at banal na presensya upang kung tayo'y paharap dito, papunta dito sa ating banal na gawain, sabi pa nating beloved ordained preacher na palugo-lugo, tayo ay uuwi na masaya, mga minamahal, kapag nadama natin ang kanyang matamis at banal na presensya at lahat ng iyong mga kahilingan, karamdaman. Kapag sincero ang iyong pagdalo dito, mga minamahal, iiyak mo yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Wala kang ibang pinunta dito, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat siya ang nakakaalam, bawat isa sa atin, mga minamahal. Sikapin natin, mga minamahal, hallelujah, na madama ang kanyang matamis at banal na presensya, at wag mo nang pansinin yung mga nang uusig sa iyo, yung loved ones mo, mga kapitbahay mo, hallelujah. Kami na lang ang tingnan nyo, mga minamahal. Umabot na kami ng 26 na taon, hallelujah, sa gawain ito. Nariyan yung pag-uusig sa amin ng aming mga loved ones, ngunit hindi namin tinitingnan ito. Pinagtatawanan nila kaming dumadalo 3 times a week. Ano pa ang aming kakainin? Ngunit napakabuti ang Diyos. Hallelujah. Nakadalo kami ng, hallelujah, overnight. Nakadalo kami ng Miyerkules. Nakadalo kami ng Linggo sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Mayroon pa kaming Bible studying inaatinan. Mayroon pa kaming Bible studying Martes at Huwebes, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, nag-provide po siya sa lahat. Hallelujah, sa aming magagamit. Hallelujah, sa aming panggasolina, mga minamahal. At hallelujah, ang aming kagalakan na sa aming pagdating, hallelujah, sa mga gawain. Hallelujah, nariyan yung madarama namin ang kanyang matamis at banal na presensya. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kailangan kung mayroon tayong kahilingan, mga minamahal, huwag tayong mainip. Hallelujah, bagkus magpakainit na dumalo sa banal na gawain nating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kung pwede pa mag-ayuno para yung iyong kahilingan, ipagkaloob yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil yan lang ang bilin ng ating beloved parents in the Lord. Kapag ikaw ay may problema, sikapin mo, magsisi, magpuri, mag-ayuno, dumalo sa gawain nating pinakamamahal na Panginoon. Huwag kang magliban, huwag kang mainip. Kailangan marunong tayong mag-antay, mga minamahal. Baka hindi pa binigay sa iyo yan ngayon dahil nakukulangan pa ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, sa nakita niya sa iyo sa pagpupuri. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, kaya walang ibang bilin ang mensaheng ito sa araw na ito, mga minamahal, na kailangan magpalakasan tayo, mga minamahal. Hallelujah, sa ating mga pananampalataya. Huwag magtiwala sa ating mga sarili, anuman ang ating nakamtan, mga minamahal. Ito po ay ating pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil lahat na anumang mayroon tayo, mga minamahal,
ito po ay nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag mong antayin, hallelujah, na ang mahal na Panginoon Hesus magtampo sa atin. Bawiin niya yan sa iyo sa maraming kaparaanan. Kaya ang bawat isa ay magsikap, mga minamahal, dumalo sa kanyang banal na gawain. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At akin na pong pagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother, Alvin Reyes. Praise the Lord. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay, panghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Sa bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay. Problema at paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa iyo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sayo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili pagkayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus, tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay, panghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Sa bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay. Problema at paghihirap sa aking kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa iyo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili pagyayamanin ko ang pag-ibig mo na sa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus,
tulungan mo ako, palakasin pagtatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. Oh, kailangan kita, ating Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus, tulungan mo ako, palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. Mga minamahal, lagi tayong tumawag sa mahal na Pinoon. Lahat ng ating pangangailangan, iasa natin sa mahal na Pinoon, mga minamahal. Ang nais ng mahal na Pinoon, lagi tayong tumatawag sa Kanya, mga minamahal. Ang nais ng mahal na Pinoon, lagi tayong dumadaing sa Kanya, mga minamahal. Lagi tayong humihingi ng tulong sa mahal na Pinoon, mga minamahal. Sa mahal na Pinoon tayo magtiwala, huwag sa ating kapwa-tao, mga minamahal. Sa mahal na Pinoon tayo humingi, mga minamahal. Mga minamahal, hallelujah. Subalit, ang mahal na Pinoon, ang hinihingi naman sa atin ng mahal na Pinoon sa mga oras na ito, yung ating pagsunod, mga minamahal. Yung ating pagdalo ng 3 beses sa isang linggo, mga minamahal. Kung tayo magiging masunurin, pangako ng mahal na Panginoon, mga minamahal, kakain tayo ng buti ng lupain. Ibig sabihin, mga minamahal, hindi tayo maghihirap, mga minamahal. Kung ang mga ibon, pinapakain ng mahal na Panginoon, ang mga ibon hindi nagtatrabaho, mga minamahal, gaano pa kaya tayo, mga minamahal, na kanyang mga anak, mga minamahal. Anak na pinag-alayan ng kanyang buhay. Kung ang kanyang buhay ibinigay, ano pa kaya ang hindi kayang ibigay ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Magtiwala tayo sa mahal na Panginoon. Idalangin natin sa mahal na Panginoon na tayo laging panghawakan ng mahal na Panginoon. Sapagkat sa ganang atin, mga minamahal, kung tayo ang hahawak sa mahal na Panginoon, tayo makabibitaw, mga minamahal. Kaya't lagi tayong umiyak sa mahal na Panginoon. Patuloy na magsumamo, tumawag. Laging idalangin sa mahal na Panginoon na tayo manatili sa paglilingkod sa Kanya. Na panatilihin ng mahal na Panginoon ang kainitan natin sa paglilingkod hanggang sa Kanyang muling pagbabalik, mga minamahal. Kailangan natin ng mahal na Panginoon sa araw-araw na ating buhay, sa bawat oras, sa bawat minuto, mga minamahal. Kailangan natin ang mahal na Panginoon. Kailangan ng bawat isa, lalong-lalo na ating mga minamahal, mga kababayan, minamahal mga bisita, mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel sa mga oras na ito na nasa kanilang mga tahanan, hallelujah, nanunood. Tanggapin po natin ang ating dakilang Diyos, ang pinakamamahal na Jesus bilang ating sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay. Sapagkat, mga minamahal, hallelujah, kung wala sa atin ang mahal na Panginoon, kung wala ang Espiritu ng mahal na Panginoon, mga minamahal, mapapahamak tayo. May 4 na reglamento ng kaligtasan upang tayo makapasok sa kaharian ng langit. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin, mga minamahal, ng ating pong pinakamamahal Panginoong Heso Kristo. Siya ay Diyos na nagkatawang tao, na bayubay sa krus. Ibinigay ang kanyang buhay. Siya'y namatay, subalit nabuhay na mag-uli. Sampalatayanan po natin ito, mga minamahal. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga kalikuan, magmula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito hindi na po natin muli pang babalikan.
Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung regalo ng mahal na Pinoon, buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos. Sapagkat mga minamahal, hallelujah, hindi lahat ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya ang binibigyan ng karapatan, ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos. Ikaapat po ay ang mahal na Pinoon na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Bilang pagsuko, mga minamahal, itaas po natin ang ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan. Narito po ako, mahal na Panginoong Hesus, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. Kami na pong mananal. Hallelujah. O dakila mapagpala namin ang mga Diyos, sa lahat, mahal na Jesucristo, to the earth of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda. Maraming pong salamat, malapit noon sa mga kaluluwa na patuloy mong binibigyan ng pagkakataon makalapit sa iyo, malapit noon, hallelujah. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik, malapit noon. Iligtas mo po sila, 10 ng kanilang mga mahal sa buhay, malapit noon. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. To the earth of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda, in Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Tayo po'y dumako, mga minamahal, sa ating po mga personal na pangailangan. Tayo po'y manalangin sa mahal na Pinoon. Hallelujah. Hingin po natin, hallelujah, ang bagay na makapagpapabuti sa bawat isa sa paglilingkod sa mahal na Pinoon. O dakila mapagpala namin ang mga Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Pinoon Jesucristo. To the earth prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya, malapinoon, hallelujah. Kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mapagkukulang. Saan man kami nasumpungan, malapinoon, sa aming makahinaan na aming po napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa, lalo na po iyong bang lingkod, malapinoon. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Patuloy kami nagsusumamo, malapinoon. Panghawakan mo po ang bawat isa. Dagdagan mo po aming pananampalataya, malapinoon. Dagdagan mo aming pagtitiis, malapinoon. Alisin mo po ang panlalamig sa bawat isa, malapinoon. Patuloy kaming pagpagningasin, bawat isa. Ibalik mo po ang unang pag-ibig ng bawat isa, malapinoon. Huwag mo po kaming alisin sa iyong harapan, malapinoon. Panatilihin mo po ang bawat isa sa iyong matamis at banal na presensya. Patuloy kami palakasin, malapinoon, hallelujah. To the earth prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Banggitin po natin, mga minamahal, amen, lahat ng mga demonyo mang karamdaman. Ipatong po natin ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman. Demonyo ng mga hadlang, hallelujah, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit ng ulo, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, mapanlalamig, panlulupaypay, paghihina, pag-aalinlangan, sakit sa puso, tuberculosis, lahat ng uri ng cancer, diabetes, hallelujah, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Be healed right now. Be healed right now. Amen and Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Sir Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak yung ating mga kamay. Sa ating pong pinakamamahal na Pengsus, tayo tatalon. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Amen. 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait